Magandang umaga mga bata at sa inyong mga kasama sa bahay. Andito na naman ako si Teacher Diana Lin para turuan kayo sa ating palibagong aralin. Ngayon ay pag-aaralan natin ang asignaturang Math o Matematika. Tayo ay naisa ikatlong markahan sa ikaapat na linggo. Pag-aaralan natin ngayon ang tungkol sa ating paksang aralin na pagpapakita at pagguhit o paglikha ng buong region o pangkat batay sa kalahati at sangkapat na bahaging natira. Sa mga nakalipas nating aralin ay napag-aralan mo na at natutunan mo na kung paano ipakita at ilarawan ang paghahati-hati ng mga elemento ng pangkat sa dalawa o apat na grupo na may magkakaparehong dami o bilang. Ngayon naman, sa araling ito ay matututuhan mo ang paglalarawan ng buong region o set batay sa kalahati at sangkapat na bahaging natira. At para sa ating mga layunin, sa araling ito, ang mag-aaral ay inaasahang Una, na ilalarawan ang buong region o set batay sa kalahati at sangkapat na bahaging natira. Pangalawa, na iguguhit ang buong region o set batay sa kalahati at sangkapat na bahaging natira. At ang huli ay nabibigyang halaga ang paghahati ng pantay ng isang set sa kalahati at sangkapat. Okay, para sa ating panimulang gawain, bilang paunang pagtataya, isulat sa show me board ang tamang letra na bubuo sa larawan na nasa kaliwa. Okay, handa ka na ba sa iyong show me board? At pang sulat? Okay, umpisa na natin. Number one. Ano ang bubuo sa larawan na ito? Yan ba ay A, B, C, o D? Isulat ang letra ng tamang sagot sa iyong show me board. Okay, tapos ka na ba? Iwas nga natin. At ang tamang sagot ay letrang B. Tama ka ba? Very good kung tama ka. Kung hindi naman, bumawi ka sa susunod. Number 2. A, B, C, o D. Okay, isulat mo na ang iyong sagot sa show me board. Okay, isulat mo na. Sagotan na natin. Oh, at ang tamang sagot sa number 2 ay letra A. Ito ay kalahati ng larawang ito o hugis. Ayan. Number three. A, B, C, o D. Isulat mo na ulit ang iyong sagot. O, iwas ito natin. At ang tamang sagot ay letrang D. Nakuha mo ba ng tama ito? O, very good kung tama ka. number A, B, C, o D. Alin dyan ang bubuo sa larawang ito? O, isulat mo na ang letra ng sagot mo. Okay, at ang tama sagot ay ang letrang C. Ito ang kalahati ng larawang ito. number 5. Ano ang bubuo sa larawang ito? Yan ba ay letrang A, B, C, o D? O, isulat mo na. Ang letra ng iyong sasagot. Okay. At tapos ka na ba? O, sagutan natin. At ang tamang sagot ay ang letrang D. Ito po ang sangkapat na bahagi ng larawang ito. Okay, ilan ang nakuha mong puntos? O ilan ang tama mong sagot? Okay, ipalakpak mo nga ito. Very good. ay ituloy natin ang ating aralin. Suriin mo ang halimbawa sa ibaba. Ito ay nagpapakita ng isang buong region o pangkat batay sa kalahating bahagi na natira. Okay, ito ang natirang bahagi o natitirang bahagi. Narito naman ang kalahating bahagi. Okay, kapag pinagsama natin ang natitirang bahagi at kalahating bahagi, ay mabubuo natin ang kabuang region. Nabuo natin ang isang region sa pamamagitan ng pagguhit o pagsasama ng kalahating region batay sa ibinigay na kalahating parte. Okay. Makikita mo na nabuo ang isang region sa pamamagitan ng pagguhit ng kalahating bahagi o kalahating region batay sa ibinigay na kalahating parte o natitirang bahagi. O narito ang ating kabuang region. Okay? O, narito ang iba pang halimbawa. Narito ang ating natitirang bahagi. Bilangin nga natin ang, ang natitirang bahagi. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Mayroon tayong anim na bayabas bilang natitirang bahagi. O, ito naman ang ating kalahating bahagi ng bayabas o pangkat ng set ng bayabas. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Okay, kapag pinagsama natin ang natitirang bahagi at kalahating bahagi, ay mabubuo natin ang kabuang bahagi o kabuang region. Okay, bilangin natin. Pagsamahin lang natin yung natitirang bahagi at ang kalahating bahagi. Bilangin natin kung ilan muli, ah. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labinsa, labindalawa. Labindalawang bayapas ang nabuo natin o ang kabuang region. Okay? Narito pa ang iba pang halimbawa. Ito ang natitirang bahagi. At ito naman ang sangkapat na bahagi. Pag sinabi nating sangkapat na bahagi, ito ay yung kapag hinati mo itong natitirang bahagi o yung kabuuan bahagi sa apat, ayan, hinati sa apat, ito yung isang bahagi doon ay tinatawag na sangkapat na bahagi. Di ba pinag-aralan na natin 'yon? Okay. Ngayon, pagsamahin natin ang natitirang bahagi at sangkapat na bahagi para mabuo natin ang kabuang region. Okay, tulungan nyo nga si teacher. Ano kayang letra mabubuo natin? Okay, tingnan nga natin kung tama ang yung sagot. Pagsamahin nga natin ang natitirang bahagi at ang sangkapat na bahagi. Okay, ano ang nabuo nating letra? Okay, tama ka ba sa iyong sagot? Ang nabuo nating letra ay letrang H. Yan ang ating kabuuan region. Okay. Ah oh, narito pa yung halimbawa. Ito yung natitirang bahagi. At ito naman ang kalahating bahagi. O hinati lang yan sa dalawang bahagi. Kaya, andito yung kalahating bahagi. Okay. Pagsamahin natin ang dalawang ito. At maaaring iguhit mo ang kalahating bahagi para mabuo natin ang kabuang region. Ano kaya letra ang mabubuo natin? Pilang kabuang region? Okay, tingnan nga natin o pagsamahin natin ang natitirang bahagi at ang kalahating bahagi. Okay, tama ba ang yung sagot? Anong letra ang yung sagot? Okay, yan ba ay letrang A? Tama yan. Ito ang ating nabuong kabuang region. Okay, naunawaan mo na ba? makikita mo na nabuo ang isang region sa pamamagitan ng pagguhit ng kalahating bahagi o region batay sa ibinigay na kalahating parte. O, narito pa yung halimbawa. O, ito yung natitirang bahagi. At ito naman ang sangkapat na bahagi. Ano kaya ang ating Magiging kabuang region? Anong hugis ito? Okay, tingnan nga natin. Pagsamahin natin ang natitirang bahagi at ang sangkapat na bahagi. Okay, ano ang ating nabuo? Very good. Ito ay hugis bilog. At ito ang ating kabuang Region. Makikita mo na nabuo natin ang isang region sa pamamagitan ng pagsasama o pagguhit ng sangkapat na bahagi o region batay sa ibinigay na uh, natitirang bahagi at sangkapat na bahagi o parte. Okay. At uh, tingnan nyo ang pangkat na mga larawan. O set. Ilang pangkat ng kalabasa ang kailangan upang mabuo ang pangkat ng mga kalabasa sa larawan? Yan ba ay isang kalabasa, dalawang kalabasa, o tatlong kalabasa? O sabihin mo nga ang iyong sagot? Okay, at ang tamang sagot ay dalawang kalabasa dalawang kalabasa ang bupuo sa pangkat na mga kalabasa. O ilan lahat ang pangkat na mga kalabasa? Bilangin nga natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong kalabasa mayroon ang pangkat na mga larawan. At yung nawawala kanina ay ang sangkapat na bahagi ng pangkat na mga kalabasa. Naunawaan mo ba? Okay. At ang sangkapat na bahagi ng walong kalabasa ay dalawang kalabasa. Okay? Tama bang ba yung sagot? Very good. Okay. Mayroon naman tayong tatlong manggarito na nakikita. Ito ay kumakatawan sa sangkapat ng isang pangkat o set. Ilang pang mangga ang kailangang idagdag upang mabuo ang pangkat ng mga mangga? Okay, isipin mo nga. Ilan pang pa idadagdag natin? Okay, tama. Siyam na bangga. Okay, tulungan mo nga ako para ilagay natin sa bawat pangkat? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Okay, siyam pa na mangga ang nawawala. Okay, sa kabuuan, labing dalawang mangga ang mayroon sa isang set. Okay? O isang isang buong set. Okay, narito yung isang buong set. Okay? Ulitin ko, ang tatlong mangga ay kumakatawan sa sangkapat ng isang pangkat o set ng mga mangga. Na kabuang pangkat ng mga mangga ay labing dalawa. Para sa ating gawain sa pagkatuto bilang isa, suriing mabuti ang mga natitirang bahagi ng larawan na nasa kaliwa. Hanapin ang kalahating bahagi nito sa katapat na kolom upang mabuo ito. Piliin ang letra ng tamang sagot at isulat sa iyong kwaderno. Okay, susulat mo lamang ang letra ng tamang sagot sa iyong kwaderno. Upang ibigay ang kalahating bahagi ng uh, larawan na nasa kaliwa. Okay? Okay, number one. O, tingnan nyo muna maigi ang larawang ito na nasa kaliwa. Ano ang bubuo dito o alin ang kalahating bahagi? na nawawala. Yan ba ay letrang A? Ito ba? O letrang B? Ito ba larawan na ito? Okay, isulat ang letra ng tamang sagot sa iyong kwaderno. Okay, tapos ka na ba? At sagutan natin. At ang tamang sagot ay ang letrang A. Okay, tama ka ba? Very good kung nakuha mo ang tamang sagot. Number two. Okay. At tinan mo ang larawang ito. Alin ang kalahating bahagi na nawawala? Yan ba ay A? Ito ba? O B? Ito ba? Ah, isulat mo kung A o B. Okay. Nasulat mo na? At ang tamang sagot ay ang letrang B. Ganyan din bang yung sagot? Very good. Number 3. ito naman ang larawan. A? Ito ba ang kalahating bahagi o B? Ito ba ang nawawalang kalahating bahagi niyan? Ay sulat mo A o B? At ang tama sagot ay ang letrang A. Okay, number four. Alin ang nawawalang kalahating bahagi nito? Yan ba ay letrang A o letrang B? Okay. At ang tama sagot ay ang letrang A. Number five, o, alin kaya yung kalahating bahagi nitong larawang ito? Yan ba ay letrang A o letrang B? O, sulat mo ang isagot. At ang tama sagot ay ang letrang B. Bakit hindi yung letrang A? Kasi itong letrang A, meron pa ditong uh, patusok. Parang double star siya. Okay, oh, ilan ang iyon nakuhang tamang sagot? Okay, kung perfect ka, very good! Para sa ating gawain sa pagkatuto bilang dalawa, sa iyong kwaderno, iguhit ang tamang bilang na dapat idagdag para mabuo ang isang set o pangkat. Okay, katulad dito ng... Uh, binigay kong halimbawa kanina sa inyo. Uh, number 1 Ang tatlong smiley ay kumakatawan sa sangkapat ng isang set. Okay. Iguguhit mo pa dito ang mga nawawalang um, mga set para mabuo mo ang isang pangkat o kabuang set na ito. Okay? O, kopyahin mo at iguhit mo ang iyong sagot sa iyong kwaderno. Okay? O, ipapasa mo ito sa iyong Google Classroom. O, number two. lima o ang limang crayola ay kumakatawan sa sangkapat ng isang set. O ilan pa kaya ang iguguhit mo dito? Okay, guhit mo ha. Maaari mong ipost itong video ito para masundan mo ang bahaging ito. Okay? Number 3. Ang isa o ang isang gitara ay kumakatawan sa sangkapat ng isang set. Okay, kumplituhin mo ang set na ito ha. Okay? O, sa pagguhit, o, hindi naman kailangan na sobrang ganda. Ang mahalaga ay nagguhit mo ito ng maayos. Okay? Number four. Ang apat ay kumakatawan sa sangkapat ng isang set. Okay, ito ay apat na kalamansi. Ilan pa ang iguguhit mo dito para mabuo mo isang set na yan? Okay, at ang bilang lima. Ang dalawa o ang dalawang hugis-bituin ay kumakatawan sa sangkapat ng isang set. Okay, ilan pa iguguhit mo dito? Okay. O kulayan mo din ha, para maganda. O tandaan, makukuha natin ang kalahati o ang one half ng pangkat ng mga bagay sa pamamagitan ng paghahati sa laman ng set sa dalawang pantay na parte. At makukuha natin ang sangkapat o one fourth ng pangkat ng mga bagay sa pamamagitan ng paghahati sa laman ng set sa apat na pantay na parte. Pero ngayon, 'di ba? Alam mo na yung sangkapat na bahagi. Ngayon naman ay kompletuhin mo ang mga set o pangkat na mga set. O, ba? Diba, meron binigay na halimbawa yung sangkapat na bahagi ng set. Okay, iguguit mo naman yung nawawala. Yung nawawalang natirang bahagi, yung natitirang bahagi. Okay? Ngayon ay natutuhan mo ang paglalarawan ng buong set o region batay sa kalahati at sangkapat na bahaging na tira. Kung kaya maaari mong tulungan si Aki sa sitwasyon niya. Okay. Meron kasi siyang ah, sitwasyon ngayon na kailangan niya ng tulong. O tulungan natin siya ha. Nais ni Aki na mabuo ang kanyang inipon para mabili niya ang paborito niyang laro ang kotse. O, ito yung kanyang paborito ang laro kotse. Magkano kaya ang kailangan pa niyang ipunin kung ang kanyang inipon ay kumakatawan sa sangkapat na halaga ng laro ang kotse? Ang halaga ng kanyang Laroan o laro ang kotse na gusto niya mabili ay 80 piso. Okay, ang tanong dito, magkano pa yung kanyang iipunin? Yung halaga ng kailangan niya pang ipunin para makabilip siya ng kanyang laro ang kotse. At ang halaga ng kanyang naipon ay yung sangkapat na halaga. Yung sangkapat kapat na halaga ng walumpu ay dalawampu. O meron na daw siyang dalawampung piso. Okay. Ilan pa kaya ang kailangan niya para mabuo ang walumpung pisong halaga ng kotse. O laro, laro ang kotse. Okay. Maaari kayong magpatulong sa inyong mga magulang upang isipin kung paano o kung magkano pa ang kailangan niyang ipunin para makabili siya ng kanyang paboritong laroang kotse. Okay? Gawin mo ito sa iyong kwaderno. Okay? At sagutan ang tanong. Thank you! Maraming salamat po sa inyong pakikinig sa araw nito sa ating aralin sa matematika. At may panibago ko na namang natutuhan. Kung hindi mo naman masyadong natutuhan o nakuha o naunawaan ang ating aralin o ilan bahagi sa ating aralin, ay maari mong ulitin ang Videong ito hanggang sa maunawaan mo ang ating aralin okay po ba yon huwag mong kalimutang ipasa ang ating mga gawain sa Google Classroom ha ako muli si teacher Diana Lynn, ang inyong guro na nagtuturo sa bawat panibagong aralin hanggang sa susunod paalam